Buhay tayo mga kosa. Ngayon, kahapon kasi nagre-record ako. Hindi ko alam bakit hindi nare-record. Nasa Access Road nga pala ako ulit ngayon. Ngayon lang ulit nakapag-video. Nang same naman yung routine na ginagawa ko. Sayang, hindi ako nakapag-keep ng record na bumaba yung timbang ko saka pumayat ako. Kasi, yun nga na kung i-compare yung first April 6 sa May 6 ko, halos walang pagbabago. Parang yun, 69 ako noon, naging 66, tapos naging 67. Tapos ngayon napansin ko lang pagbabago, tumaba yung hita ko. Nagkaroon ng shape yung sa shoulder ko, tapos saka sa bicep. Tapos yung abs ko sa upper, parang pakita lang, hindi naman talaga ano. Yun lang. Medyo lumit na yung chan, pero parang sa akin mataba pa rin. Siguro dahil naging bloated ako ng weekends kasi kain ako ng kain. Dalawang araw kasi, May 1, May 2. Parang Saturday, Sunday wala akong pasok. Ang ginawa ko lang kumain. Nagluto si Mal ng spaghetti, ng kare-kare gulay, ng pancake, chocolate pancake na Anli. Kasi gawa lang siya ng gawa. Kain lang ako ng kain. Saka doon nag-workout ako, hindi ako nagbawas o nagbago ng pagkain, nagdagdag pa nga ako. Minor yan. Nagdagdag pa nga ako ng kinakain kasi parang nagugutom ako lagi. Kaya this month ulit na isa, tatry kong magbawas ng konti. Parang babalik lang ako sa dati kong kain. Hindi yung tulad ngayon na nagdagdag ako. Parang dati nakakadalawang balik ako, ngayon 3 balik na ng rice, 3 mangkok punong-puno. Tapos depende pa yon. Pag masarap talagang tataob yung kaldero. Kaya dati yung saing ni Mahal nagkukulang nitong lately. Dati kasi parang sakto lang yun, hanggang gabi meron na. Ngayon parang nagkukulang dahil ng lakas ko kumain. Siguro pag nagbawas ako ng kain, hindi ko sigurado mas mag-shape. Hindi ko sure. Tingnan natin. Same pa rin routine ko, ganun pa rin. Napansin ko lang mas lumakas ako magbuhat. Sa deadlift ko nung mga first week ko, 100 yung deadlift ko, 120. Ngayon na times 2 ko yun, na 240 ko yung deadlift ko. Yung last week pa yun, last week. Tapos yung dati yung overhead ko, yung push jerk, nasa 100 ata, 140. Nasa ayun, 140 ngayon. 160. Hindi ko tinasa ng gusto kasi mahirap ibaba. Hindi pwedeng iba to. Pero parang feeling ko kaya ko pa. Tapos sa bench press, na maximum ko hanggang 150. Pero 1 rep na lang yun, pagod na rin ako nun. Kaya feeling ko kung sakali, kaya ko yung 150 bench press. Yung squats ko kasi 100 na front squat. Hindi ako nagbaback squat front lang, saka lunges ko 80. Yun yung mga lunges ko na bar na front, naka front. Snatch nasa 80 ata snatch, 80 80 pounds, yun lang. Yun, lumakas ako. Tapos tumaba yung hita ko, tumaba din yung nagka-shape yung mga braso ko. Kala ko may nahulog. Yun lang naman napansin ko sa akin na pagbabago sa 1 month. Kaya nga nag-post ako sa my day ko. After ng 1 month kong pag-workout, I lost 1 month. 1 month nung nawala sa akin nang hindi ako nagbaba ng timbang. Siguro nagbaba 2 kg sa 69 naging 66, pero tumaas nga ulit. Kaya feeling ko parang wala lang yun. Pero yan natin next month. Magta-try ako magpalit ng kain, magbaba ng calorie intake sa sobrang dami ko kumain lately. Dahil sobrang dami rin magluto ni Mal at sobrang sasarap ng ulam. Talagang
gaganahan ka eh. Everyday, hindi pare-parehas ulam. Yun lang naman. At sunod na araw, papayos ko si Ubuntu. Parang may tumunog sa kanya, papacheck ko na lang ulit. Hindi rin ako nagka-cardio lately. Parang dati, dapat 6 times a week nag-workout ako. Ngayon hindi na. Yun nagbago din pala. Monday, Tuesday, Wednesday. Tapos Friday, Saturday na lang ako nag-gym. Hindi na ako nagka-cardio, diretso uwi na. Nag-aalaga din ako ng bata. Naglalaba, ganun. 4 times a week na bawasan. Hindi ako nagka-cardio. Ngayon lang ulit umikot dito sa access road. Yun lang mga kosa, gawa lang ng gawa. Para may mababalikan. At outro na kasi pababa yan eh. Live love life. Pure happiness mga kosa. Yan natin ulit next month. Sana may magbago. At tingnan natin kung may pagbabago sa bigat ko, diba? Saka sa shape ng katawan.